ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯝꯗꯤ ꯍꯥꯌꯔ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯗ ꯁꯩꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯣꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ahal naman kalapi isa pudi mga masih masani kana ay ko'y nusibido na ngasi sa kobiba asi hainay leta na dilikim na lady ba IDP singi maputsinera haraw ba maging ngay ko tungkol sari ngasi ay ko'y imanga pamili ba ay ko'y imasin amadi isin isasin kuding mag-asina ngasi ningon sa ko panumini hadina ayun antagagi hawatuna harawa amadi nuba isa isinzina isa isupaya zina harawuna ngasi di tako basat kami hadina harawa ahal loy bakayana mamita di mapita ko kapa ay ko na ngasi tako basat kami si ay ko yung lagi ay ipamda amadi ay isasin lamdam pam na laikiba may mga kaiparin sa sindo ay hindi ko nagkaupo ay amadi ay ko hindi tamoy na kaya nakikil na ba amadi haraw na ba kahit na kanisukang na ba isa sin at hindi sabi na sa sin na di haraw na ba mama ko ba ahal ko ba kaya na ay hindi ko tentado ng kapkiba na si sa kawagang marilay na sa iyo naman tudong tamsage ay na si miyang di mapunda na tutela di ba sa nga sidi lakini ay isu Purnima kung mamagi manunda tang na mga tamlidi mera thagi Purnima untuk nasulinan nila kajakeda lumit si bungay kada ikaw lang na tayong niyoy kaya na nang dago sumako din merak kamay sanyagi ng siya ba hinam sanyagi na hagi ngayon ng siya ba kulang isay tamoy na kaong laroy dalang lumit merak hagi kuwayang ba ayok kuraw angan madagi tayong singhangon na parang na singhi sambalang lakani ngay dari korang mera Purnima munsidi may to na mayakat na pawdam jadi kana wari kaya mera iway manunit sida adu ing taklabi ngasidi ay loli ng unang ba sayang iba unagi kampok sangi malundag aman magana ko isi ba kasin sila nang sukang managdalani Purnima ado ngay lay sa magtuong karako hanip ko yung siringay nung siya ay gitari kaya ganyan na pantaw mangang tunong lang likon sana kiba nung siway sana kiba ikaw lang ang ngaydara ko pamubama na lakrabada ikaw lang na magkamoy na kanakanan hai kigada he taban pamubama kawiyaw ninsing rubada tamo punamag minubiyang na tumatin ay makunto ka ng kapli tamoy magkita ng ito mata kanakanan na ng pamsakan na suk na mamlaw kasinsa Purnima nang natarang tulog pawang kiban natarang pawang bamagi pawang nominaki haraw na ang sukabi na ki Purnima nang nataki ni kanmada
사라지고 힘도 땅고이 온 타와이 칼날이 무로이가 미합치는 합비를 땅 방내범만이 마동이 칼내범 아이기 빠리 시바 랑이를 뜯긴 그 나이동가 하고 시세 사이당을 내리 먹고시 아도 우리마 ngaji kanji ayin kaya sumna sara kaya nung kangan nung yulong samarat kangje masilang ko to ko getong lan pang mayay di isang